Welcome to Toronto, Oakville pala to. Just Canada Adventures! Guys, we're back! Hello! Driver! Expecting na ninyo, next week, ito na naman ang mukha. Sa driver! Yes! At eto puro tulog, reklamo. Or di pa, wala pang points. Hey guys! Welcome to my garden. Hinako ko talaga. Lugar mo ito, Manay. I know, right? This is mine. Oakville, Bradford. Tumalon ka. Ano man eh? Shout out sa mga ano dyan. Ulat later, shout out. Wala tayong balak dito at tatagal tayo. Wait lang, yung driver natin, no? Nag-ano pa eh. I know. Eto, kilala na to eh. Kilala na to sa amin. Ayun, nakita ko kay Edwin na kasama niya. Oo. Lahat ng turista eh. Irina, ibigay mo na ang tamang ano ko saan. Para alam na natin. Akala ko may Sa chips sa pablayan. Masarap yun. Mag-serve ka na Let's ng mga attack! Ayan si Grace, magaling yung makaroon. Oh wow. Wow. Looking for cows. Baka. How's your cow? Ha? Kabayo na ba? Nasang kao. Wala naman daw. Cheers! And our tourista, Just Canada Adventures, and her son Jepoy. Ayoko. Let's go, mama. Yan, dyan tayo pa picture. Yan, dyan. Sarap na hangin ah. Ay, maganda ang pagkakaroon Wow. natin ano. Hindi na masyadong init. Yeah. Okay. Kanan ko kayo. Boom. Ano ba? Ang turista. Mahaba-habang lakarin to. Hindi, mabilis lang yung pababa. Bakit hindi Yeah. form na pagkataas pa kaya? Let's go downstairs. 80 steps down below. Are you serious? What the? Wow! Pwede ba nantayin ko na lang kayo sa taas? Kaya mo yan! Let's go, Manay! Wala ka pa sa exciting. Wala ka pa sa exciting. Where are you? Oh my goodness!
Amor. Passion de Amor. Hindi niyo ako na-inform na mataas pala to. I'm sorry, I forgot. Ay. Buti nga hindi na makagdan to. Kung hindi ko makagdan. Ganito pala, ito nakalimutan ko na talaga. Nag-jungle ka. Wow. How many steps? Sasabihin niya sa baba kung how many steps na going up. Wala bang GPS dito and 500 steps, you reach your destination. Oh my goodness. Where is Jeffoy? Ito parang magagandang picturean na ako. So, umpisa pala mag-picture ka na dito. Tumatakbo pa nga ito. Hi, Casey. Hi guys! Nasa taas pa rin si Jess Canada Adventures. Takot siyang bumaba. Forever siya nandoon. Pag broken hearted ka, oh my God. Maganda dyan. Galing po dito, ganito baby boy. Ito pa rin yung baby boy na ano. She's all smile, no? Yeah. Ganda naman siya. Balikan natin. Siguro naman tapos na yung... Hanapin yung 1 daw. Ano meron sa 1? We're here at Baka-blotin ka. ng bear. Tuwan-tuwa si Gracia. Nakakita siya ng madaming bear. This is how we spend vacation in Canada. This is how we spend vacation in Canada. And we're gonna make bahay-bahayan here. We're gonna find baby And we'll, boy for yeah, we're going to find baby boy for this Tulugers lady. Kasama ba kita? Ano nagdulas ako dyan? Yeah. Ang dami mong ganap, Gwats. Umayos ka dyan, ha? Lagi kang natutuwa. Wag today. No, right there. I won't sleep. Okay pa tayo. Happy pa tayo kasi pababa. Happy pa tayo later. Aray ko. Ayan, hindi na ako kami pinabayad. Kawawa. Bye, baby boy! Bye, babe! See you tomorrow! Ganda, no? Ano ba ito? US? Baka makamuha ko masyado. No, we're not in US. We're still in Ontario. Woo! So, nakikita yung hagdan na yan. Babalik tayo doon. Yes.
Mukhang hindi na po kinakaya ng aming Talo mo pa nag-electrical eh. sobrang pawis na ang aming sarap ng amoy na mga kilikili namin ah. Going back to our parking. Going up is, I don't know, more easier than down. Wow! Under the cave. Whew! Grabe. Ay, papagwad. Grabe. Hingal na. Hingal pa siya. So, ayan ang aakyatin namin all the way up there. Hi, Jepoy. Bata pa kasi Jepoy, oh. Ang bilis niya. Lumalaban din itong isa, ah. Pahinga muna na driver na yan. Eh, struggle is real. Diyos ko, payan na ako pagkarating ko doon. Naka-burn na ako ng 1,000 card. Yeah. Card. Tama lang talaga na kumain muna tayo. Imagine mo, wala kang kain pumunta dito. May nag-walk out na. Last stop. Welcome back. Kumusta kayo dyan? Kayo ba nahinga pa? Smile naman dyan. Hindi talaga kaya. Naubos na yung last. Naubos na yung last shoot. Survive. Oo. No pain, no gain. Yung dulo ng buhok ko, tumutulog na.